siya from sa brand ano niya. Black & Decker Aero Fry. So let me try. Guys, sikat pang guys TikTok. Manual. Check. So, pwede din siya for grill and hindi lang siya o nila may butang grill ang katanawan mo. Saan ito ko kita na grill? Ay, masawa ata na. So, ito na grill. And siya, saan ito gamit? Dali ay so dako ka siya bin ako tipo clear ito open niya. So dali na din siya. So niya na siya marag pantang siya. So masih mao niya para grill. Dari tinggal ni mao niya yung mga mantika niya na sound. So try na to og luto later. So already nasod siya ay pila ihag degree Celsius. Degree 80, 100 to 200 ya pila ka minutes. Dara iyang ko ano, yang sample. So kung meat ba niya? Kani meat man sa ni. Chicken, bread. Medyo ko kasabot usa di lang ako. Dai cold. I think cold ni. Pero 200 sugo Kuan na ka ng defrost button. Basin. So ato din try later na antay fries. Ito try. Let's go. Good. Okay. Go. Unboxing na lang bro. Tama. Mahal din with the ring.